Inbound flights sa Batanes, kanselado muna dahil sa pagdami ng COVID-19 cases pagkatapos ng naranasang bagyo. May ulat si Ivy Hernando. Umakyat na sa 156 ang COVID active cases ng Batanes. Pinakamaraming kaso ang naitala sa bayan ng Basco na umabot ng 109. Dahilan para ikansela muna ng Provincial IATF ang lahat ng inbound passenger flights upang mapagtuunan ng pansin ang biglaang paglobo ng COVID cases. Wala ho kami mapaglagyan ng quarantine dahil yung mga quarantine facilities namin nasira po doon sa Typhoon Pico. Ngayong araw, inaasahang makukumpuni ang mga nasirang pasilidad. Papayagan pa rin daw ang flights para sa cargos, emergency at humanitarian flights. Bukod sa quarantine facilities, nasa maximum capacity na rin ang Batanes General Hospital. Ang talagang kulang kami is yung gamot na mga paracetamol, yung gamot sa sipon at vitamin at PPE po. Naging maluwag ang kalsada at halos sarado ang karamihan sa mga establishmento ngayong unang araw ng ECQ sa 19 na bayan at 2 lungsod ng Ilocos Sur. Naglagay muli ng barikada sa kada barangay. Dapat nakaarang amin dito awan ti pag-exitan ti pagwarwaran ti tao naglibas. Napansin ng otoridad na may panic buying nitong mga nakaraang araw. Kaya paliwanag ng otoridad, kakibat ng lockdown ang pamimigay ng ayuda na nagsimula na nga kahapon. Ngayong araw nagpamahagi na ang provincial government ng ayuda sa 2nd District. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, Balitang Amianan.